Samantala, higit 200 mag-aaral naman po ng senior high school nakilahok po sa Isinagawang job fair sa Mangaldan, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Hired on the spot ang nasa 21 na aplikanteng nakilahok at nagbakasakali sa isinagawang malawakang serbisyo fair sa Mangaldan National High School nitong Miyerkules. Nasa kabuuang 227 na job seekers ang nagpunta sa nasabing job fair kung saan karamihan ay mula sa Technical Vocational Livelihood Track. Inaasahang makatutulong ang programa sa pabigbigay ng agarang oportunidad para sa mga senior high school graduates. Pinangunahan ng programa ng Department of Education, katuwang ng Department of Labor and Employment at Public Employment Service Office Mangaldan bilang bahagi ng nationwide simultaneous rollout ng serbisyo fair ng pambansang pamahalaan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.